Pagpatak ng 12:01 ng madaling araw ng March 29, 2021, nagsimula na ang pagpapatupad ng one-week enhanced community quarantine sa NCR Plus o Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna at Rizal. Ang provincial government ng Bulacan agad iniutos ang pagbubukas ng barangay isolation facility. Noong nakalipas na taon, mga paaralan at multipurpose building ang nagsilbing isolation facility para sa mga Bulakenyong naging close contact ng mga COVID-positive patient. Mayroong 539 barangays ang probinsya. Bawat barangay ay makikipagtulungan sa Rural Health Unit para sa tamang isolation protocols. Atasan natin ang lahat ng mga barangay captains na magkaroon ng kani-kanyang isolation facilities. Tuloy pa rin ang public transportation, subalit mas pinalawig naman ang curfew hours mula alas 6 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Walang mall. Pero, mananatili pong bukas ang mga essential goods and services at 50% operational capacity. Sa mga restaurants, pinapayagan, pero take out and delivery lamang po. Doble higpit din ang mga checkpoints sa buong lalawigan, lalo na sa mga entry at exit points. Kasabay ng pagpapatupad ng pinakamahigpit na quarantine protocol ang patuloy na COVID-19 vaccination sa Bulacan. Sa kanilang ikalawang linggo ng vaccination rollout, 15,260 frontliners na ang nabakunahan ng unang dose ng AstraZeneca, habang 14,930 naman ang nakatanggap ng Sinovac vaccines. Dito sa gitnang Luzon, nangunguna pa rin ang Bulacan sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19. Umabot na sa 16,696 ang kumpirmadong kaso sa lugar kung saan 2,753 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.